Yan po mga idol, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Uh, Luzon, Visayas at Mindanao. At sa ating pong mga kababayan OFW, sa ating pong mga kabisnes at mga kapapi, kumusta po kayo riyan? Sa araw na ito mga idol, ay bigyan natin ng reaction itong isang vlog ni Kabisnes patungkol po kay Bong, ang taong grasa. Ito po yung nais nilang sagipin sa lansangan. Actually, uh, dito tayo sa part Tu, kung saan ang title po nito ay grabe, gulat kami sa ginawa ni Bong, ni Kuya Bong naman ano po. Oh. So Kasi ganito po ito, kwento niyan, mga idol. Along the way habang kinakausap nila ay tinawag ni Mrs. Cabusiness si Kuya Bong. Nung tinawag ni Mrs. Cabusiness si Kuya Bong. Sumagot itong lalaki, ano? At dito nila nalaman na Bong din pala ang pangalan nitong Taong Grasa. Ang pinaka-nakakaanting na senaryo dito, ito po yung part na pinapakain ni Bong itong si Bong. Itong Taong Grasa ay pinapakain ni Bong na dating Taong Grasa. Medyo nakakalito, ano? Kasi parehus, parehas ng Bong ang kanilang pangalan. Ano po ang significance dito? Alam niyo po yung nakita ko rito, mga idol, na tunay nga ang kasabihan na kung ano yung ginawa sa'yo ay ibabalik mo rin sa kapwa mo. Ito po ay malaking, napakalaking halaga po nito kasi nagpapatunay ito na malaki na, o mara, ma, ano na eh, malaki na ang pagbabago ni Kuya Bong at ang nakakataba ng puso kasi kung ano yung kabutihang ginagawa sa kanya ni ka-business ay ibinabalik niya sa kapwa. Actually, hindi naman matatawaran natin kasi proven ang tested natin si Kuya Bong pagdating sa pagkakawang gawa, pagdating sa pagtulong, ano po. Kasi napatunayan na natin talagang ang puso niya ay ang tumulong sa kapwa. Ito lalo na, na nakita niya yung kanyang kaparehas taong grasa. Marahil ah, nung pinapakain na ah, ni Bong, ang itong si Bong naman na taong grasa, ano po ay bumabalik sa kanyang balintataw at alaala ang kanyang mga nakaraan. Pero sa ganitong pagkakataon, tama si Mr. Kabusiness na sabi nga niya, may power si Bong na kung mausap sa mga ganitong katulad na tao, kaya niyang kausapin. Kaya siya yung ipinakiusap ni Kabisnes. At ito po yung talagang papakaabangan natin. Ano? Kasi ang adhikain po dito at hangarin ni Kabisnes ay matulungan itong panibagong bung na kanilang nakita sa lansangan. At naniniwala ko na along the way, kung sakali, ano po, kung sakaling makukuha nila ito, kung sakaling maisasama nila ito, malaki ang part, ang party na gagampanan ni Kuya Bung sa buhay nitong taong rasa. Malaki po. Marahil, ah, mas ako ang nakikita ko rin to, ah, magkakaroon ng mas sigit na kumpiyansa si Kuya Bung kung sakali, ano po. Dahil, at least, kumbaga ma, mailalabas niya yung kanyang emosyon at damdamin sa larangan ng pag, ah, pagtulong sa kapwa dahil lumalarawan, umakatawan sa kanyang nagdaan, sumasalamin sa kanyang nakaraan ay itong si Kuya Bong na taong rasa na naisagipin ngayon ni Kabistas. Sobrang nakakabang ito mga idol. Ano kung, kung, ano ang mga kasunod? Kasi sabi nga ni Mr. Kabistas ay may mga kasunod pa ito. Actually, yung mga abangan nito ay una kung mapapayagan nilang sumama sa kanilang tahanan. Katulad ni Tony noon, di po ba? Kung ating pong maalala si Tony, ay nasagip din nila isang taong rasa, tapos uh, dinala nila sa doktor, tapos nakita natin na nag-improve si Tony, ang laki na po ng pinagbago, dahil uh, nakauwi nga si Tony papuntang uh, Cavite, di po ba? At yung kapatid naman niya ang nagdala doon sa kanilang tahanan, sa kanilang bahay doon sa Bicol. At least, uh, makikita natin mga idol na si ka-business talaga, ang kanyang mga pa ay dinadala sa mga ganitong klaseng dinadala ang kanyang mga paa sa ganitong klasing mga tao. Ito kasi ang talagang tunay na kailangan tulungan. Tunay na kailangan tulungan. At naniniwala ako na ang mga ganitong klasing tao kaya pinapakita sa kanya. Ito po uh, ano ko lang ha, uh, sariling opinion ko mga idol. Kaya ho pinapakita sa kanya kasi katulad ng sinabi ko kanina, may malaking papel na gampanin 'yan para sa tuluyang pagbabago ni Bong. Yun ang, yun ang paniniwala ko kasi nagkakaroon si Bong ng refleksyon sa kanyang sarili. Kapag nakikita niya ang ganito. At doon, ibinubuhos niya ang kanyang damdamin na matulungan. So, habang, ano yan eh, parang dual process mga idol. Naniniwala po ba tayo doon? Na habang uh, mayroon silang tutulungan na katulad nito, at nandyan lagi si Bong, natutulungan nila itong mga taong grasya. And at the same time, natutulungan nila si Bong na magkaroon ng masigit na kumpiyansa. Natutulungan nila si Bong sa talagang pagbabago. Kasi nagkakaroon si Bong ng realization. Uh, ang ganito klaseng tao, mga idol, ay magkakaroon siya ng realization to compare yung kanyang mga nagdaan sa kanyang present. Yun yung ano natin, yun yung analysis ko doon. So si Bong, si Kuya Bong, ano po, yung ating pong Kuya Bong nandiyan na kala, sa ka-business. Kapag makakakita ng ganitong klasing tao at nakikita nilang tinutulungan, ay nagkakaroon siya ng, uh, kumbaga, uh, analysis din sa kanyang sarili, na i-evaluate niya yung kanyang sarili mula sa kanyang nagdaan hanggang sa kasalukuyan. At dito ay uh, natututo. Natututo si Kuya Bong. Ang uh, ano lang noon kasi, di po ba, uh, madali si Kuya Bong din kumilatis ng tao eh. Kung, kung ito ay uh, maganda o maayos kausap. Uh, naalala nyo noon si, ano, si Tony ano, at si Kuya Bong din ang nagsabi na parang hindi niya gusto noon si Kuya Tony. Oo. Yun ang ang sinabi niya noon kay Kabisnes, no. Eh, hindi natin alam ang ganito. So, may angking talino si Bong na kaya niyang kilatisin ang tao. Kung sino siya. Lalo na yung mga taong katulad nito. Doon, doon mo malalaman na malaki. Malaki ang pagbabago kay Bong kasi yung refleksyon ng kanyang pagkatao na nakikita niya sa kapwa na tinutulungan ang siyang nagmumotivate sa kanya para tuluyan, kumbaga, mas lalong mag-expand ang kanyang kaisipan at kamalayan. Isa nga lang po ang uh, talagang uh, uh, kumbaga kahinaan ni Kuya Bong ano po, yung kanyang uh, pagsasalita. Pero mayroon nang pagbabago hindi na katulad sa una. Uh, hindi na katulad sa una. So ngayon mayroon na siyang mga binibitawang mga payo. Ma, kumbaga nang elevate na po yung kanyang yung kanyang level of uh, understanding. So doon mo makikita na talagang mayroon at mayroon ng pagbabago si Kuya Bong. So, isa ko sa katanungan ko na namutawi sa aking isip, ano kaya kung sinukuan ni ka-business ano, si, si, si Kuya Bong? Itong si, si Kuya Bong natin, kung sinukuan niya ni ka-business, ano kaya kung nung time na struggle si Kuya Bong, nung time na naging pasaway siya, nung time na bumalik siya sa kanyang uh, kinalalagyan at nakisalamuha siya sa kanyang mga barkada, ay tuluyan ng binitawan ni Kabises. Kasi yun yung struggle noon ni Kuya Bong, di po ba? Balikan lang natin ha, yun po yung struggle noon ni Kuya Bong. Bakit nasabi kong struggle? Kasi doon, do, doon dumami ang mga basher. Doon, doon dumami yung mga taong pumuna kay Kuya Bong Dahil na-disappoint sila sa ginawa, sa ginawa niya. Di ba? At ang mga taong ito ay tuluyang nagmahal. Ay ito ang mga taong nagmahal sa kanya. Well, nare respecto natin yan because that is emotion. Yun ang damdamin na nakikita natin nung panahon na minahal natin si Bog din. All of a sudden, madisappoint tayo kasi bumalik siya. Ang kagandahan lang dito kasi ipinaglaban siya ni ka-business. Yun yung pinak pinakamagandang punto na ipinaglaban siya ni ka-business. At dahil sa pagmamahal ni ka-business, ipinalasap niya ang kaparusahan na siyang nagtulak para mabago si Kuya Bong. Why? Doon niya na-realize na ang pagkakamali ay may kaakibat na kaparusahan. <clears throat> so ito yung naging motivation ni Kuya Bong sa kasalukuyan. Now, sa ganitong sitwasyon, malaki ang papil ni Kuya Bong sa mga misyon ni ka-business kapag nakakita sila ng ganitong tao. I, I do believe malaki. Naniniwala ako na malaki ang gampanin ni Kuya Bong sa ganito. Bakit? Dahil nga po, siya lang bukod tangi ang mayroong kakayahan na kumausap sa ganitong klaseng tao na nagkakaunawaan sila. Sa una, ano, si siyempre, si Kabisnis, magaling din naman niya na makipag-usap. Pero yung parang unang pagkuha ng kaluuban. Kasi nga, pareha sila ng pinagdaanan. And it is the reason why. Kung atin pong titingnan mga idol, at binalikan, sinabi natin na magiging maganda kung matutuloy yung tilisarya din ni Kayla. Why? Kasi si Kayla, kaya sinabi natin noon, di ba? Si Kayla, ang pinaghuhugutan niya ng, uh, ng kanyang lakas ano po, at motivation ay si Kuya Bong din. So therefore, magkakaroon tayo ngayon ng conclusion na yung pagpasok ni Bong sa ka-business ay talaga mayroon divine intervention. Maniniwala mo ba kayo rito? Comment down below mga idol kung naniwala po kayo sa ating uh, analysis ano po kay Kuya Bong sa sitwasyong ito. Uh, napala, ano, napaisip lang po ako doon mga idol kaya po nagbigay ako sa inyo ng isang uh, kumbaga analysis pananaw ko at hindi ko naman sinasabing perfecto at tama yung pong aking opinion at pananaw. Ano po? Pero comment down below. Unang sa ganun ay kayo naman. Total, pare-parehas natin. Mahal si Kuya Bong. Ang isa lang sigurado na nakikita natin ay malaki na ang pinagbabago ni Kuya Bong. And hopefully, ano po, isa po sa dinadasal ko sana, itong Kuya Bong 2, ito pong taong grasa sa kasalukuyan na kanilang na isagipin ay madala ni ka-business sa ka-business house. Bakit? Upang sa ganon ay mabago ang kanyang buhay. Upang sa ganon ay ma maahon siya doon sa kanyang kinasadlakan sa kalsada. At upang sa ganon, mas higit pang ma-enhance yung pagbabago naman ni Kuya Bung natin. Ano po? Ito pong si Kuya Bung natin. Magpagbabago niya na makukuhang aral sa taong ito. Well, pakaabangan po natin itong mga idol. So, bago po tayo magsarado, please do connect po mga idol. Ano po yung ating pong kabusiness family. Yeah, huwag niyo kalimutan mga idol. Sana po sa hindi pa po nakakapag-subscribe. Ah, subscribe na po natin. Follow na po natin ang kabusiness family o para po sa transition natin kasi baka magising tayo ay ando na po ang maraming upload ng ka-business. Pero wag po natin pabayaan ang ating ka-business official. Siyempre, ang ating pong pinakamamahal na si Papa Dins. Ganon din po mga idol, please do connect and follow sa ating pong mga kagwang. Ayan. lalong lalo na po ito pong si Kaguwang Bong. Ano ba, channel po siya. So si Bong sana po isama natin at yung iba pang mga Kaguwang uh, ah, Bong, Bay, Borno, Bugi, Intoy. Uh, Wakiwak, Istong, Damo, Buknoy. At uh, sino pa yung isa? Siyam sila eh. Kaya kapag tinatawag ko talaga, nakakalimi, nagiging walo lang sa akin. I-comment nyo po yung hindi ko nabanggit, please. At syempre, mga idol, nasama na rin po natin ang ating mga ka-business reactors. At syempre, taong gala, huwag niyo pong kalimutan. Hanggang sa susunod na video mga idol, papagpalang araw po sa ating lahat. Ingat po tayo palagi. Sa so, mga ka-business, uh, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Oh, yan, Taong Gala po. Yan po ay uh, reactor ng ka official at Papa Dins TV. Nagpaalam po yan mga ka-business, ayun na, uh, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Oh, Salamat po na marami, God bless po.